Kailangan talagang maniwala tayo sa abilidad ng produkto natin kasi tayo talaga unang dapat bibilib sa kanya kasi tayo ang nagpapakilala eh. Paano natin may papakilala sa market kung tayo mismo ay nagdududa tayo sa produkto natin? Marami naman talagang ups and downs sa negosyo eh. As long as enjoy ka lang, mahal mo yung trabaho mo, yung ginagawa mo, hindi ka naman mapapagod eh. Huwag kang susuko. Ako si Gina Culinayo. Ako yung may-ari ng Gina Culinayo Cakes and Pastries. Ginamit ko na yung pangalan ko na yan noong year 2000. Pero panahon pa ng lola namin ito, yung aming mga recipes. Since 1959, nag-start ang lola kong maggawa nito. Tapos, ito ang napagkuhanan nila ng livelihood nila, nakapag-aral yung tita ko, yung nanay ko. Pinipedling lang nila sa mga iba't ibang town pag may fiesta. Tapos, kumakatok sila dun sa mga bahay. Wala pa silang packaging. Maraming gumagawa din yan dito sa Villarreal ng mga cookies na yan. Kasi based sa story ng lola namin na nandito daw nung panahon nila ang mga Spaniards. At saka, ang rosquetis, makikita mo sa Spanish dictionary, meaning niya is small ring. So, dun pa lang, nagkakaroon na talaga ako ng idea na from Spanish talaga itong recipe na to. Natutunan ng lola ko to kasi helper lang siya nung sa lola ko din, pinsan niya. Naggagawa din sila ng cookies. Kumbaga yung lola ko, natuto din siyang gumawa kasi siya naman yung nag-mix. Tapos tutulong din siyang magtinda dun sa mga labas ng town. Engineering ako po. Tapos production operator ako. Tapos nag-strike yung company kasi lumipat na ng Taiwan. Tapos, umuwi kami dito. Wala kaming mapagkukuhanan ng hanap buhay kasi nga umuwi kami ng asawa ko, may isang anak kami noon. Ayun, lola ko, sabi niya, bakit hindi mo ito ipagpatuloy mo? Kasi wala namang sa parents ko, sa mga tita ko, walang nagpatuloy. Tapos yung mga tao, patuloy na naghahanap ng product na yon. Ito na ngayon yung isinalang natin kanina. Bali, haluin natin ngayon ulit ito. Pagdating nung panahon na ako na, isa lang ang customer namin noon. Gagawa kami tapos inaangkat niya lang. Pagdating ng Sabado, magbabayad siya. Tapos pagbayad niya, kukuha na naman siya. Ganun ang sistema namin nung nag-trade fair kami sa Manila. Unang sali ko palang nagkaroon ako agad ng isang institutional buyer. Nagka-interest siya agad dun sa Salvaro. Yung Salvaro na yon na naka-plastic nga lang, bond paper. Kasi tinuruan lang din ako kung paano mag-packaging, ganyan. Tapos, may pwesto siya sa kultura. Doon ako nag-start na parang okay naman pala itong product ko. Hindi ko naman pala dapat ikahiya. Tapos, nagkaroon ako ng lakas ng loob hanggang sa may mga government offices na rin na si DOST. Tinulungan ako ng packaging, si DTI sa market matching. Hanggang sa nagkaroon ako ng maraming outlets. Napasok ko na si SM, si Gaisano. Tapos marami na rin ako nadideliveran ngayon ng mga pasalubong center. Kung buhay pa si lola ko ngayon, siguradong proud na proud yun. Kasi kahit 80 years old na yun, di pa yun pumapayag na yung gagawa kami ng rosquetis. Hindi yun na pumapayag na hindi siya ang magluluto kasi hindi daw kami marunong. Kasi yung paggawa daw ng rosquetis, hindi ka daw magmamaster niyan. Talagang lagi kang nag-aaral niyan. Ang susunod natin ay Salvaro. Yung Salvaro namin, ang pinaka-bestseller naming cookies, ito yung gawa sa coconut.
Ito si Manoy, 21 years na dito sa amin. Sabi ng mga anak ko, si Uncle Fernan yung talagang nakakita ng paglaki namin. Kasi nung panahon nila, dito nanirahan yung mga Spaniards. Tapos, meron silang sigurong lola din na, na tinuruan. Tapos namana-mana na nila. Tsaka marami namang tumatangkilik. Kaya umabot to hanggang ngayon, ilang generation na. 1959 pa yung lola ko. Ang pangalan ng lola ko si Lola Duing. Sa paghulma ng salbaro, nilalagyan pa talaga siya ng harina kahit yung nakahalo na siya dito. Kasi dumidikit siya dito sa table eh. Yung table namin, 100 years na din to. Kasi sa lola, madalaga pa si lola nito eh. Sa 25 years namin, marami rin kami naging problema. Unang-una sa puhunan kasi nag-start ako ng 2,500 pesos only na puhunan. Eh di syempre nung lumalaki na siya, kailangan mo na ng madami-daming ingredients, kailangan mo na ng tao kasi di mo naman na makakaya pag isa ka lang. Tapos sa competition, isa din yun. Tapos minsan walang sales, yung ganyan. Kailangan din lang tayo susuko. Kasi hindi naman lahat ng panahon matumal eh. Mayroon talagang panahon na mabili siya. Tsaka kung nakikilala na rin naman na siya, salamat sa Diyos nagmo-move naman. So, consistent na silang nag-o-order hanggang ngayon. Parang masasabi ko ng stable na din siya. Ang susunod natin gagawin ay torta at pag mga may okasyon dito, mga fiesta, nag-o-order sila sa amin. Sa lola pa din namin tong recipe na to. Siguro kaya tinawag siyang torta kasi marami siyang itlog. Parang cake din to eh. Ang mga cookies, ang nagpapasarap dyan ay yung timpla. Tsaka kailangan pag nagmi-mix ka may kasamang love. Tsaka parang love mo yung ginagawa mo. Kasi kung sama naman yung loob natin, masasama din yan dun sa, sa ginagawa natin. Si Manoy, naggagawa siya ng papel, nakakat, ihalagay dun sa hulmaan. Kasi sa business naman, kaysa sa nagtatrabaho ka, mas maganda rin yung business kasi hawak mo yung oras mo. Tapos, kakaroon ka pa ng maraming chances na makarating ng iba't ibang lugar. Nakita ko naman na hinahanap siya ng tao eh. May potential siya eh. Di ba mayroon akong customer na isa lang siya. Alam mo ba na siya nakapagpatapos ng mga anak niya? Inaangkat niya lang sa amin yung produkto. Sabi ko, much more ako kung ako yung mag-focus nito kasi hindi ko na inaangkat. Sarili ko na yung business. Kailangan ko lang ng hard work para madami akong makilalang mga market matching, ganyan. Mayroon talaga, may pera talaga dito sa probinsya. Hindi ibig sabihin na kailangan natin mag-abroad para lang magtrabaho. Kasi as long may tinda ka, may bibili. Yun, ang isa-isip natin sa mga kapwa ko nagnenegosyo. Kahit ano itinda mo, isipin mo may bibili talaga niyan. Huwag kang mawawala ng pag-asa. Lalo na kung masarap, ang customer mo na talaga ang magmamarket para sa'yo. Sila na. Gagawin ko to hanggang may lakas pa ako. Para hindi ko naman na namamalayan na nakarating na ako ng 25 years eh. Kasi parang ini-enjoy ko lang, parang hindi ko alam na yung taon kung ilang taon na ako. Doon ko lang nare-realize na matagal na pala ako pag may nagtatanong, kailan ka ba nag-start? Nagkasakit ako ng cancer last year. Pasalamat na rin ako kasi dahil sa business namin na ito, nakapagpatapos ako ng mga anak ko, sila na rin ang nakatulong sa akin sa aking treatment. Cancer-free na. Thanks God. Malayo na rin naman na narating namin. Kahit papaano, hindi naman kami kagaya ng dati nag-start talaga kami. Kumbaga, meron na rin kaming naabot na market.
Ay, yung mga future plans ko pa mas lalo sanang lumago pa kasi may plano rin ako magkaroon sana ng direct selling company, yung mga ganyan. Yung magkaroon ako ng maraming dealer para mas marami pa akong matulungang mga empleyado. Okay, ito yung hulmaan namin. Yung pangalan pa nito ay Nining. Itong si Nining, ito pa yung lola ng lola ko. Sila gumawa nito. Tapos ito na yung nagiging namin, hulmaan din. Isa-isa yan, ginaganyan, mano-mano. Kumbaga, magkakapatid itong kahoy na to at saka ito. Tapos gaganyanin yan para maging may cutter. Pinapanatili namin na hindi kami gagawa ng madami. Kasi kung madamihan naman parang hindi na siya, kailangan mo nang pabilisin, kailangan mo nang madaliin, kailangan nang mabago yung recipe para paano mo mapapadali. Hindi na siya magiging traditional kung hindi na kami gagamit ng ganito, kung gagamit kami ng mga high-tech na mga equipments. At saka okay lang din na konti lang yung ginagawa namin kasi para masigurado namin na masarap pa din, ma-maintain pa din yung aming cookies na mula noon ay tinangkilik ng mga tao. Kasi pag binabago namin, pinapadali, nahanap nila yung dati yung makalumang timpla namin. Ang natutunan ko sa baking ng cookies na pwedeng i-apply sa buhay namin, kailangan mo magtiyagang mag-antay, kailangan mong mag-aral ng more para maging perfect yung cookies mo. Parang parang buhay yung paggawa ng cookies, kailangan tiyaga. Kasi pag hindi ka nagtiyaga, walang walang mararating. Para maging maayos din ang buhay natin,